Hello, ako nga pala si Verskit guys. Ngayon may panibago tayong tutorial, pero bago ang lahat mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel and don't forget to like this video and comment your thoughts about our today's episode. Okay, shoutout kay Sikulit, kay Amparo, and so on and so forth. Kay Mingming yan na rin. Shoutout sa'yo. Okay guys, so sobrang OP nito, okay. Okay, OP. And literal na pindot gaming lang. Okay, kagaya ng sinabi ko sa inyo, or kagaya ng nasa thumbnail, pindot gaming lang to, okay. So, first skill niya, gano'n ka basic, okay. Wait, naka-no CD tayo. Ulit. So, gano'n ka basic. Bang, bang, okay. Bang, bang. Yun na yun, okay. Yun na yun. Gano'n na kadaling i-aim yung first skill niya. Second skill niya medyo may, so, ayan. So, mentras so, pwedeng double click, okay. So, double click yung niya. Pwedeng maging trap muna, okay. For example, ilalagay nyo dito, wala pa naman tao, and then pag may pumasok na, okay, madedesignate nyo yung position, okay. So, maikiklik nyo ganun. So, ayun lang medyo may timing talaga, okay. So, itong part na to. Pero, still madali pa rin siya. So pag nagtagal dyan sa second skill, ayun, so mapapansin nyo mas nagmo-multiply yung damage, okay. And pwede ring i-aim, okay, pwede ring i-aim. So yan, pero guys, yung passive nya, mentras sumatama to, okay, and then yung second skill nya rin nagkakaroon ng stack para sa ulti nya, para maging 25. Okay, pindot gaming na lang, okay. Kahit saan nyo pindutin, kahit same spot. Okay, kahit same spot, oh. Guys, parsa to, okay. Like, grabe, okay. Buff na parsa. Ang dali niya gamitin, guys. Sobra. Kita nyo, tago lang kayo dito. Oh, bang, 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 bang. Ang laki ng... Anong range yan? Mobile Legends, kita nyo yung range. ML naman, Mobile Legends, Moonton Bang Bang. Lakas nito, guys. Although hindi siya immune, okay. Hindi siya, pag na-crowd control siya, tawag doon, na-suppress or na-stun, mga ganun, mawawala. Pero, although matagal, okay. Unlike kay Farsa na mabilis, pero guys, yan, pang. Laki niya, no? Parang ako nakikipag-chess. Laki ng range. Grabe. Like, wow. Okay. Just wow na lang, okay. So, yun guys, yung skill niya. So, sana gusto yung video. Wala naman specific na skill combo dito kasi wala, timing lang. Ayan, balibag ka lang ng skill. Ayan, timingan mo lang kung nasan. And mas madali siya kaysa kay Farsa kasi itatap mo na lang talaga yung kada box. Okay, so andan laki, oh. Napakalaki ng skill. Pero yun, hanggang sa muli, servers guys. Kita kits, okay, sa mga gagamit nito. Buya.